Yo, ako nga pala si Diyos at ito ang aking pare na si Boom Boom. Magbabike kami ngayon papuntang Antipolo. Hello, what's up? Allons plonger vers les ciels de Méditerranée. Échappons-nous vers l'horizon. Allons plonger vers les ciels de Méditerranée. Échappons-nous vers l'horizon. Yo, paakyat ng Antipolo sama kong tropang si Boom. Gaanan mo lang. Doon tayo lalakas na magaan. Shifting lang yan. Pangalawang pataas. Sobrang taas naman kasi dito talaga sa Antipolo. Medyo papagod na ang ating tropang si Boom. Ganyan din ako nung una. Di mo lang alam. Maganda pag aakyat tayo, yung fork mo, ilak mo para hindi nagbabounce. Ito, walang lagyan eh. Wala ba lagyan? Ano masasabi mo po? Ano pa yan? Ang dami pa niyang paakyat. Tapos kain na lang tayo pagkadating sa taas. Marami yun naman dalang pera eh. Nagbabaliwan na naman kami. So yan, naghihintay na lang kami dito ni Boom. Nagpapahinga lang muna kami. Sobrang taas dito, paakyat ng Antipolo. Yan, samahan nyo kami. Ganda ng bike ni Boom. Ride out! Tara. Putol-putol ang wall. Sarap kunin to si Belt eh. Yo, so first time ride namin ni Boom Boom, umulan. First time ride, umulan. Yan talaga. Wala tayo magagawa. At least nakapagpahinga tayo. Umulan. Nakadalawang akyat na kami ni Boom Boom, tatlo pa. Ayan. Laki-laki ni Boom Boom eh. Boom, kaway ka naman Boom. Kaya mo pa? Kaya mo pa? Gatorade na red at yellow. Saka po Hopia. Ano yung munggo? Oo. Dahil dyan mo na. Waterproof tayo. Waterproof tayo. Yan, tayo na sa Antipolo. Tayo na. Boom, dalawang akyat na lang.
Meron yan dyan. Pabili po. Nakita ko yung kamukha ko, bro. Tara, let's go. Let's go. Ano daw? Malapit na kami. Ayan o. Yo, dito na kami ni Bombom sa Hinulugang Taktak. Yan, ang ganda dito. Ang ingay ng falls. Di kita yung basura kasi malayo. Uwian na. Tempered glass. Tinanggal ko na yung tempered glass kasi tumilapon yung camera kanina. Guys, mag-invest kayo sa tempered glass. Sobrang laking tulong. Dito na kami ngayon sa overlooking dito sa Antipolo. Oh. Di nakita ang mukha ko, boom. Ride out. Tara, ride out na ulit. Yo, yeah. Traffic. Traffic, pre. Oy, ba't kayo nag-aaway? Ha? Kiss. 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 Kayong dalawa mag-aaway, lagi kayo nag-aaway. Oh, ang kulit! Kiss. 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 Uy, kiss.
code.